Hello guys, ako na sa ding nagin sa sarang Chima Kabakang Bisayang Baki og first time na ako buhaton for a very long time kay apektado man ang yung ilagan niya traveler sa quarantine. So ato sa ding mugnaon ang atong sit down vlog which is ang mukbang. Pero of course dili pa maginusara. So ako tawagan ako mga kuyog. Okay, by the way, kuyog ko sa akong mga siblings. Paila-ila sa tao eh. Shireen, Lauren. So karon magbukbang meron at the same time ganahan ko motabang sa itong mga gagmayng mga si tawagan ni gagmayng mga businesses o mga resellers. Ang bagong uso karon ka ang marketplace FB. So I suggest guys, I'm pretty sure na namoy mga dool nga mga resellers yung palibot. So might as well support them na lang sad. So for now, lahi na ang mga food dire. Ako i-flash sa screen ang mga owners ani. Ug at the same time, akong ipakita kung unsay lang mga baligya. Sige, di ba? So atong sugdan sa unsa ba to sugdan? Paniud to. Oh, sige. Actually, namin food. Dire, atong unahon ang Lamaw King. So ang if I'm not mistaken, ila kang kit. So actually nasa liupat ka flavors, guys. Regular lamaw, heart attack, shrimp lamaw o pamahaw. So nasa screen ng presyo charot. Sa tablihan. Experience din. Unboxing. Tada! Overload pamahaw. Actually, ang order is heart attack o pamahaw. So, ang heart attack na regular lamaw, ginabot og pork chop, yung pamahaw kay regular lamaw, hotdog, skinless, chorizo, and bacon. Sa mga environmentalist nila, pasensya kaya atong ang atong mga food karon puno sa mga plastic. Plastic. Pero in fairness, bukat siya, 100 pesos. So, talagang, asa na yung kutsara, uy? Dito na lagi. Sa ganun ka yung kutsara? Tagsara na ba siya nito? Bato delivery. Ganun na sa We ate as one. Ayoko na. Anyways, count sa pang. Very, very light. No, boiled egg. Asa lang bird. Chicharon bulaklak. Ano siya ang tinatawag na balon-balunan sa Tagalog. Basta chicharon bulaklak. Dalang na pagkanon. Ang ginabot ba? Panit hindi na? Ano? Inake, nagibungkan. Hindi, panit na gito ko nakuha. Dapat siya buko. Pork chop, ano ito? Balik ka. Aray. Balik. So, kasi, chumay sa Kampung House. Naniod ko na. Tama na. So, mo to siya ang lawang. Actually, ato na lang sa Dunganon, kinamay laing food. Actually, nailaing food dire, which is, kawan nila kinig presentation. Ang bento. Dahil siya yung Mo, bento. di ay. Awa. Wow! So cute. Kago ka? Kalimpyo. Ito yung presentation sa bento. Kung siya, bento, ako na lang pabutang, di ba mabasa ilang mga profile names. So, ako na lang pabutang ang link sa ubos sa mga akong gipalitan, ani. So, actually, relationship presentation, tanawa, oh. Ganun! So, actually, ang bento food niya is siomai, sisig, itlog, o naman sa itlog lang sa gayo. Ang tinamaw, beto lang siya sa tao. Kaya it's lamaw, not lamaw. Mas iba lamaw. Muna ba apoy o you eat this one? Imong ko naman kung yaya! Try to dito ka! Kasi kutsara te. Binakulang ang lasa yung kanon. Tinidor. Fine, so di kayo kung paano lamaw bitaw, no? Pero, Lamaw. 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 Lami ang lamaw eh. Kung di tawag ko siya lamaw king. By the way, ako yung nagipalitan sa lamaw kay si Mars Valencia. Atong higala, ng gabi ka negosyante. Palit mo guys. Oo, ko ilay na. So yung tissue? Ang similarity sa bento o sa lamaw ba kay pareho sila ng siomai. Uy, cute. Egg rolls. Happy mo ka lang kag poached egg. Man. Walang cute ka nilang mga
hotdog ay. Kamay. Para masigo. Ay, gutom pwede. Nya kay halang man nasa na to milk tea. Actually guys, ang kaning milk tea is ako nagipalit ni Joprel. Nasa rin ang flavor sa milk tea. Unya, among gipili is kanilang tulo matcha. Sige ni? Watermelon or taro. Then, doha klase lang sizes, medium ug large. O basta lang sila lang flavor. Nasa sila lang baligya actually. I-check lang sila FB kung sa'yo mga balita silang Cameroon. Ito na yung watermelon. Actually, igaro ko may yun. Matcha. Hindi ko pa rin milk tea, pero lamig siya. Matcha. Ako pa na milk tea. Ako meron din ito. What is this watermelon? Next! Ganahan ko sa matcha. Actually, ang atong food diri guys, duha ra gid ka klase. It's either pag meal gyud or dessert. Snacks. Then next is kuan niya siya. So ang next is ang chicken poppers. So obviously chicken siya. Then duha ni ka flavor, nalimot ako sa flavor. Ako lang ibot lang sa skin sa nga flavor. So asa mo tinidor ninyo lang sige ko sa mo. Ay, murag kani chicken teriyaki. Murag kani murag chicken teriyaki ko ron. Chicken teriyaki o kanang Sit. Sit and spicy. salty. Bula-bula? Wala. So, Pops man. Kuan. Ano lang? Burger next week. Para- At yung pay. wala ko ang sauce niya bro nakakat sa heavenly. Di, kini kuan siya naguro. Kotok na. Absorb. Kaulam niyo mo ta magpudeli. Ano ba? Tatakbon. Dali lagi ko matagbon ko sa dahil po siya kutubangan. Ang kuan niya kay nasa panis. Kaya absorb. Ang flavor. Oo, ang bitter pot. Parera lagi sila. Ba't pala na manok? Alam. Magsuparot siya guys. Parang, sabi siya ko na kanon. Bitaw, yung kaparat pa, hanggang siya pala sa kanon. Mo siguro no, kay kanang gilandan na itong habili. Inom sa nagtamis. Boy. Kanya next is fresh lumpia. Taghan na din yung fresh lumpia. Eh. Actually, ako yung fresh lumpia. Ako di ko fan, puro mo ko dili fan. Eh, pero mukha ko niya, puro di ba lang dili fan. Parang magtatagupod guys, magkadamog tisyo ha. Dapat tayo na po tayo. So, ba na? Nakasusos ang kuan. Gasa. Amaw ba? Oo. Kaya siya ito na. May pagka-garlic siguro na ilang pa na. Paano niya siya singkamas? Hindi ka mas dili din na ka ng kuan. Bamboo. Ugod? So, paano niya siya paganguyong? Bamboo tree ba? Bamboo shoots. Bamboo sprouts? Mm. Tove May! Wala man yung sodia. Porno. Wala lagi lang nga. Wait lang, paano natin sauce? Wala may lasa. Ano yung lasa? Good. Wala man sa sauce na lasa. Ang sa'yo lang sa sauce. Sweet. Nabawanan. Nabawanan. mga hero. Sweet! Oy! Dali. Oy. Actually, nahurot na to ang katong mga Pang-lunch. pang-meal, pang-lunch, yung lunch box. So, ato na sagdan ang mga mga desserts. Sugdan na to sa mga bugat. Sama ani, turon malagkit. Actually, turon siya guys. Hindi makita. Turon na yung pagkaklase. Pero ang iyang gipailaw is pilit. Pilit galing nga pandan flavor. Holding. Oh, tuwa tayo na ikaw sa name. Ano ako naman? Paano na ako? So, paano siya ko siya ito nga? Green siya, kaya pandan flavor man siya. Tuwa ko di ha? Gawin ko yun yun. Hindi na Tuwa makulot. mo. Nga, ano ninyo? Kasan kayo? Modi mo, tumututo niyo gato. Mura siyang tripping sa mga barkada ba? Nagiputos nila ang pilit. Ayun lang giprito. Ayoko na. Ay, fairness, di ko siya tamis. Kailangan. Tuto na breed. Angay siya pa rin sa kape, no? Murag ko ang puto. Next, since sasugdan naman ako sa pilit, padayon ako sa Chocolate moron! favorite ka ni Mama. So actually, na ako sa kapak nila, a bundle of 10s. Actually, ilang kong opera ito, dagko kayo, ang murag, pero Uy, hindi ako ganda ba yan to? Chocobod. Ginuo mo kadako Nasa kasi. latik sa sud. Pero yun naman siya concept siguro. Dili. Dili. Nasa latik sa sud. So, Mura siya. hindi ba ako kapalit? Mura siya chocolate. Ang kato sila. Ah. Kaya Ayoko ining ba asli dyan? ni mo, malanay man ang
choco sa ila. Speaking of chocolate na, natin ako i-order ng chocolate na yun, wala ko kitagad ko. Pero ako kamo siya ito lang. Pagpuli na, kita ka sa akong chat. Okay. Actually, amo rin ipanilawan tanan guys, although mukbang ni, pero may plano magpakapatay gutom. Although wala kami kaon sa kagitang bunto, ano pinikaw? Ikaw na may kaon. Kanang, pagkabli niya ba, hasul. Guntingan na siya. Ano? Cream stick. There? And over And there. there! My turn. Chocolate more one! Di kamot naman ako eh. Sabi mo kaon? Ako na ako makamot. Kaon. Always wash your hands, guys. And keep your mouth shut. Wala ko ako sa chocolate. Ang katong dagko kay bitlit rin. Di mo at chocolate na cheese. Nasa cheese. Bitsuod. Yan ang bitsuod. Oh, cheese na lang ang itong ipalit niya. Cheese! Ako ba, man may ibutang na. Tayo siya. Okay. Ah, sorry. Okay, next! Sunod na tong tilawan kay ang mga cute nga photo cheese. Ikan sa Angel's Delight. Sa Slow, ba din ako. Ayun na, ikaw lang sabi nga itong giban gali-gali na. So, kuha na tao. So, actually na raw, nasa yung photo cheese na cute. Ikan sa Angel's Delight. Ka naman ni gusto, ini kalag-kalag. Sembay! Kalag-kalag. Asa man ka na ihangad na. Wala lagi ni green. Kuwang and kuwang color. Wala green and pink ha. Dili na mao. Wala white sad. So, tanong natin, mabug na kompleto ang itong color sa rainbow. Pero bakit pag-pwesto ang Rainbow jud. Sige, pa mabugnaan na. Gege. Ay, magigubitan siya. Ako ganahan sa ingon ani nga bite size no kay kada kay dili ka maikob nga di na mo mahurot kay usa ka bite. Isaro dito sa Oh, uwan. ya ko dai sobra dili na to ng pinaakan niya. Nay mabilin na pinaakan. Kitsa ni pinaakan. Oy. Dili sa jud bidli ang ko. Inungon ko sa Next na po kaya. Kauna ka na. Paano sa mukbang? Kailangan. Uy, shout out kay actually napag-usa ka sibling awa diri na standard sa Lapu-Lapu. Hi! Actually guys, ang sunod na to is ang usa ni sa mga sikat no during quarantine no. Wala sa mga nisaba during quarantine. Siya akong buto sa mga ang ube cheese pandesal. Oh, so ube cheese pandesal ara. Ni-order ko ani kay padyo ko katilaw siguro ko nagpalito ni mama pero wala ko dibdib ba. So karon to i-try. Tukaw pa mo. Half lang. Ito nga as lang. Kaya maglahi siya gitsura kay. Mas baga siya no. Baga bakery kay kusog mo kayong burot. Oo! Duka-cha! More siya, more siya moist, di moist, more siya gupya of texture. Ako nagtaray, kaya parang typical nga pandesal, may ube, may cheese sa sunod. Right, nato po ang Ube ang dong, nga may cheese, no? Pero kani siya bro, na siya ube, pero wala siya cheese. na-cheese sa dili. Ano ba, yun ang cheese? Patay ka. Actually, namilayin ko ano, bisik. Namilek. Kamusta niya kasi? Tanaw lang kali ha? Ay, follow me on TikTok. Diyan sa? Follow me on TikTok. TikTok. Ano din kasi? Diba siya cheese oil? Next, uy, ang ato mga sosyalan yung mga box na rin habilin. Actually, natay cookies. Ang nakalabel diri is Gab and Zia Sweets and Treats. Actually, ako nang ibutang sa link kasi ako ni siyang barkada. Ate isang barkada din ay si Mamsh. Sino? Ano niya? Rachel. Ay, the best. Homemade cookies siya. O, nakatilaw na ko ani last week niya na murag nakuangan dyan niyo pero lamig ko siya. Ay, lagi siya packaging last week. Oh, actually, ang packaging nila last week is plastic. Yung ani, galing pang cake. Galing ani. Ani lang packaging sa una. Kunya, mag-eco-friendly mo ko sa nasa ginahinay na nag-transfer o kaning brown box. Oh, di ay. Oh. Sige, ito pala mo kuha. Actually, ang ganaan ako ani niya ba kay? Ako check chocolate yun. Remeng. Ano, dako kay chocolate oh. Tunga lang. Gamay ra ko, wala akong tunga. Chocolate.
Ikaw nga. Nga. Bigyan mo siya ko. Kulit. Bahala. Actually naman nila kapit ko magbukmang ka gano'ng tamis. So mo to siya kahit grabe kayo basta puro tamis na magsunod-sunod. Kili ka kasugakod. Chocolate. Kapawa siya kabuang. Siya nga nagbata kulit. Ano ba siya ka-realize? Then next, dinalasan siguro nila mo kaunon sa ito. Kaya marag dako dyan kayo sa tanan. Actually, napailain which is sa kaning cinnamon, Sunod na lang to kuya. cinnabon, ha? Actually guys, paano siya ka ng marag insima na cinnamon? Para siya cinnamon roll na. Cinnamon roll? Cinnamon roll, Jude. Kaya cinnamon roll. Actually, hindi namin ginahan kaunon siya kay nilot ko siya position good. Wala pa kayo siya. Wato pa din naman sa Pasko, kanina ko siya Sangan talagpuan. Kanila. And of course, the last but not the least, nata diri ko lava cake. Ano na, bulok ice cream na. Lasi lava cake. At diba? Ito na wala nang. Ang ugi freezer. Diba dapat pa mo na siya ganang ko. I love. Puro man siya dream cake. Tayo. Oh, dream cake yan. Wow. Pwede So, ako alin tilawan ng kani. Ito nga, tote. Ito siya tilawan. Tagtabliya. Payat ah. Puro black chocolate na sa babaw. Ang yung cream, balam eh. Mo siya tawag ni dream cake. Nga naman, Dre, puti kang tawagin. Alam mo, pinagkaon mo, mag-dream ka. Dili kayo kami sa food. That's it for today guys. Thank you kayo sa pagtanaw. Katong mga food ng mga sellers ato, ako ipang-post sa ilang mga link sa description sa videos, either sa FB or sa YouTube. Kaji mga hack of the day, if namin mga products na gisell niyo online via FB or Marketplace, please post it sa comment section below. Basin tayo na makakita o mahalinan mo. Diba? Bongga! Daghang salamat sa pagtanaw sa makausap pa. Ako sa Elfring, kauban sa mga maod nga nagaingog!